dream I know. Deep are my feelings for you. Watch them grow. Hello, hello, hello. Welcome dito sa aking munting garden. So, ito ang garden ko for this year. So, meron ako ditong pechay or pak choy. Ayan. So, may salad din akong nilagay dito sa gitna pero hindi pa siya tumubo. Ayan, yung iba kinain na ng mga mga mananap. So dito may kamote, ayan. So yan naman pepper. So yung pang snacks pepper lang siya, at saka yan yung kanang pumatay ay yung ito ano siya, kalabasa. Ayan, squash, spicy crabis. Saka ito naman, so nakikita niyo siguro, alam niyo ito kung ano ito, kamatis. May maliit akong palya. Ayan. So ito naman melon, Chinese melon yata ang tawag ito sa English. Saka yan din ano, snacks pepper. So, at saka ito, dito, eggplant. Graffiti eggplant. Yung ganyan siya. Ganyan klase. So, dito naman, sa pangalawang, beds. Yan, may din, may garlic chives, pechay, cucumber, ayan, cucumber yan. So, at saka yung tatlo sa gitna, yung may metal, ano siya, beans, sitaw. So, at ito naman, zucchini, yan, may ano na siya guys, may mga bunga na siya doon, yun sa mga bulaklak. Yan. At saka doon, may 5 ako, spring onion. So, nilagyan ko ng pechay sa may kilid. At saka dito, masyadong hindi nagustuhan ng parang hindi nagustuhan ng parsley at saka dill dito. So, parang tanggalin ko sila dyan. So, ito, basil, at saka yan, coriander din. Parang hindi din niya nagustuhan ang dyan, yung lugar niya dyan. At saka ito, Waldmeister kung sa German. Pechay sa may gilid ulit. At saka dito, salad. Ayan, yan mga salad ko guys. So, sa salad naman, sobrang save talaga kapag may sariling tanim. For example, itong salad, bumili ako ng mga maliliit na seedlings. Ang nabayaran ko, wala lang yung walang 3 euros. So nasa, kung ipeso, 150 pesos sa lahat ng maliliit na seedlings. I think 20 pieces yata yon. At nakakain na kami. At saka araw-araw kami palagi kumakain ng salad kasi sayang din. Ayan. So, nagtanim din ako ng pechay. Yan, yung salad. Yan ang yung mga natira kasi yung iba tinanggal ko na kasi kinain namin. Ayan, pechay yung maliliit na yan. So, ang ingay ng eroplano sa taas. So, kukuha ako ulit ngayon ng salad para kainin namin. So, bali 20 pieces siya at saka 13 ang natira. So, bali mga 7 na ang nakain namin. Anim. So, dito kung kukuha ako ng isa ngayon. So, yan, ang ganda-ganda nila, ang laki-laki pa.
sobrang safe talaga guys kapag may kapag mag-garden. Yan. Grabe ang laki nila oh. So yun lang muna sa ngayon guys. So mag-harvest lang ako ng salad at next time naman meron akong tanim doon sa kabila yung mga herbs. Ipakita, i-share ko rin sa inyo. So thank you so much for watching. Have a nice day sa lahat. And God bless. Ang laki ng salad guys oh. So ito ang gusto kong kunin. Harvest ko siya. Putulin ko lang siya sa dulo. Hirap. Hirap. Okay. Hirap kapag wala kang tripod. Sa right hand nag-harvest at saka sa kabila nag